1 viewers. Ngayon lang nagka-kuryente kaya ngayon lang ako nag-live. Hi, I am Nomad. Hi, Kuya Williard. Ginabi na ako mag-live kasi wala kaming kuryente. Pa-like po ng ating live. Yes. Ang init. Wala na ka naman mo. Ay, charge ko muna to. Charge ko lang. Thank you for liking. Salamat sa pag-like. Wait lang, guys. Da, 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 da. Oh, eating. Eating nga, eating. Good. Rice, rice. Did you wanna sleep? Kamusta ka na, Ading? Eto, okay lang. Kayo, kamusta na? Ngayon lang ako nakapag-live. Sana mag-stay kayo sa aking live, guys. Hey! Bakit? Buka? Ang init. Sobrang init. Siya ay magandang babae na lalaki pumorma. Ang ganda-ganda mo. Ang ganda-ganda mo. Ang lakas ng tama. Hi, Kuya Williard. Siya ay magandang babae. Ang ganda-ganda mo. Adata ka pa, Wai? Maulan pala dyan. Wala masyadong ng viewers. Nalit kasi ako nag-live. Hi, Gon. Gonzales. When adding, wow. Hello sa 15 viewers. Good morning. Cheryl Super. Hello, Cheryl Super. Jomla. What are you talking about? I don't understand.
Lalaki po muna. Siya'y magandang lalaki. Jomla, hello, good morning, good evening, naimbag nga bigat, kada kayo aming kakabsat nga inrat. Ehehe, you kantik. I don't know what are you talking about because I'm not kantik, I'm a human being. Pababayaan mo kayang masaya na lang. Kumain ka na ba, miss? Oo, kumain na ako. Nung pagkatapos namin kumain, bigla nagkaroon ng kuryente. Nag-burn out kasi dito, guys. Kaya nalita ako nag-live. Kanina ko pa gusto mag-live kaso nga nawala ang kuryente. Entire Vizcaya kasi ang walang kuryente. Alam nyo naman, dito sa amin, best burn out ata tong lugar na to. Laging burn out. Ay, galing mo, no? Tawagin mo siya. Turuan kita. Ako, galing ko lang yung ako ko, ah. Ako, ang galing. Galing talaga. Guys, palike ng ating live. Say hi to them. Hi, guys. Hi, guys. Ay. Uy. Ang bag talaga. Wag mong galawin. Wag mong turo. Hello. Ay. Wag mong hawakan. Ay, wag mong hawakan yan. Bawal nga mo hawakan yan. Tigas ng ulo ng bata. Ang lakat ako na nangarit ka niya ako. Hindi ko na ako kasing bawal ng hawakan. What is your country origin? Philippines. Sige, Kuya Williard, ingat ka lagi. Salamat sa pagbisita ng aking live. Hi, Rolin, Senolam. Hello, good evening po. Thank you po sa walang sawang nagpupunta dito sa live ni Miss Miss Kalog. Miss Anything ng Toktik. Ayan, Miss Kalog ng YT. Hello po, salamat po. Sino man na naman yung tawa-tawa dyan. Imbes na tumawa ka, mag-like ka na lang dito. Ayan. Para madagdagan yung likes natin, na 4 pa lang yung nag-likes. Guys, everybody. Ayan. Just be focused on our live. Thank you so much po sa mga nagla-like, sa mga nagre-react dyan. Hello everyone. Say hello to them. Hello, Dan. Hello. Hello everyone. My name is Awi. You said it. I'm here again. Okay, again. My name is Awi. Thank you, Triplets Little Boy Fishing. Hi.
Sabi niya, is it pretty, Tita Iya? Oh, pretty daw ako, di ba? Hindi nagsisinungaling ang bata. Good evening. Hi, triplets, little boy fishing. Ayan. Salamat sa mga nagjo-join. Uy. Asan na? Ibak natin. Ukis bulong nga. Ano sabi ma? Ukis sa bulong. Anong ukis bulong? Look at me. Why I look at you? Ukis bulong naman sabi mo. Saan mo natutunan yung ukis bulong? Bulong. Ukis bulong nga. Ay, ang dumi mo na. No. Mabaho ka na. Ayaw ka na ni Tita Iyi. Help me. Ang baho dyan. Dyan nang galing yung kinatay na chicken. Dyan hinuli ni Papang. Ay, kadiri. Ay. Hihilain. Mamang! Napanjasirok ti Katri ka na karugruget. Ni Awe! Nagrigat nga anawaon. Si kalang tidenggenan. Alat ti sirok ti Katri. Madinakayat niya umawon. Nagsulpang, nagrugit ko naklagaro din kit. Ay, karkaro namin. I'm sorry. Ano pa itsura ng damit mo? Wala na yung damit mo na maganda. Wala na. Yung dumi na. Kunin mo na Ay, ang sipi. No, kadiri. Dito ka na, Armano. Dito ka na. Doon na ako sa labas. Tara, doon tayo sa labas. Doon na ako sa labas. Iwan na kita dito. Ang sulping mo naman. An empty street, an empty house. Ala, may bubo. Ako inside my heart. I'm all alone. The rooms are getting smaller. Nagpupup ka? Nagpup ka? Ha? Nagpup ka? Awi? Are you pooping? You pooping? No. Ba't may naamoy ako may something poop? Yeah. You are pooping, right? You listen. Me? Listen to the song. Yan o, yung front cam. Ay, bata mo pa lang. Ayaw mo na magpaturo. Look. Pretty little baby, yeah, yeah. Pretty little Awi, yeah, yeah. Pretty little Awi. Are you pretty or pogi? Pretty. Oh, hot mom. I'm not already mom. I'm a tita. I'm his... Ala ka, ano yun? Ano yun? Ala ka. Ala. Hindi mo nakita yan? Ulo ng chicken? Wala, it's chicken. Ala ka. Name bata ading. Ang pangalan nito, Bawel. A-E-I-O-U. Awi. Spelling niya, walang consonant. Consonant vowel sa first letter niya, rhymes. R-H-Y-N-Z. Tapos, yung awi niya, A-E-I-O-U. A-E-I-O yung pangalan niya. Kaya ang talinong bata. Ewan ko kung bakit yung pinangalan niya. Awi. A-E-I-O-U. A-O-U-I-E. Yun yung pangalan niya. Kompletong A-E-I-O-U. Habakada. Pinangalan ng tatay mama niya. Tawa ka dyan. You pick it up, that one. You pick it up. And you can put there. You can put there. Okay, very good. Okay, come here now. Come here.
Come here, you're going to watch this one. You're going to watch this. Ang hirap pag ano ng bata, no? Tigas ng ilo nito. Ang kulit nitong pamangkin ko na to. Pogi. Are you pogi daw? Yes. Oh, really? I think you're pretty. No, I'm big around. Oh, come here na nga, Rod, ah. Wala na ako. Nasira na yung... Punta na ako doon. No, Eh, ginugulo mo ako. no. Bye-bye. Halika na, tita. Tara na, karot na. Halika na. Let's go here. Let's go to Mamang. Guluhin natin si Mamang, okay? Oo, sabi naman. Okay, come here. O, dyan ka na, Garad. Dito lang ako. A, E, I, O, U. Ba, baby, bobu. Ka, ke, ki. Mama. Itanak man inang. Daksin da jay. Ma, me, ni, mo. Dito na lang tayo. Lagi, inom da lang itan. Grabe nga. Kadadjay, nagsulpang. Kadadjay lang masalas. Nagsulpang nga rod na ijay kwarto, aglag-to-lagto na matinag, di pa ko basol ko. Madi. Iti lang mo nakatugaw. Na kwapay kit di ana bibihil pa ita. Ay win inang madik na isaksak jiret. Numapan ni papang makamalipatan na gayam. Apang ko pa gayam alon di ko agad kay pang sa isaksak. Awi! Tomase ponor pererte tuto. Amaser ponor pererte tuto menahido tuto. Ampaya? Hindi ko na sana pinagmasdan. Guys, palike po ng ating live. Thank you so much for liking my live. Good evening po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa mga nagjo-join. Thank you so much for all your joining here. I hope you're going to enjoy my live. Thank you so much, guys. Ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa. Bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit. Hoy, kayong dalawang aso't pusa! Makagat niyo lang ako, ha? Sa pag-ibig ko. Guys, palike po ng ating live. Kaya ngayon'y laging gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka. Sa tuwin ay nagbabalsa. Close na close sila ng pusa eh. Magkasing kulay naman kasi kayo itim. Nangandadagituin inang? Sumulagan na kagargarampingat natin ni Butcho ko ini. Gargarampingat ka nga asan eh. Hi triplets, taga Nuka, taga din Nuka. Wala man lang gustong kumausap sa akin dito sa live. Guys, kausapin nyo ako, nababoring ako. Ikaw pala. Thank you for liking. Hi Coco. Good evening po. Magandang umaga po. Ang aakit sa puso ko, ano ang gagawin sa isip ng damdamin? Ang tama ba? Para bang hangin na kahirap pigilin, sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo
na iniibig kita. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Sino? Ginatay? Sino ginatay? Ay, di kasinsin niya? Ay, nawaw. Manon sa ngabulan nun. Hi, Amad. Bakit yung Manilan? Kun, bayadam lang. No sarilim nga lugan na siguro mabalin. No pudira rayang ilugan mo to eh. Bayadam aja nang ina. Kamusta na po kayo, Ma'am Hos? Hi, Amego! Okay lang naman ako. Ikaw, kamusta ka na? Bakasan mo ako ng bakasan. Binabakasan kita everyday. Sabay ganun. Bakas ng bakas. Pwedeng, Amego, pwedeng palike ng ating live. Salamat. Ngayon lang kasi nagkaroon ng kuryente sa amin. Nag-brownout out. Kaya ganun, di ako nakapag-live. Ngayon lang. Kakaumpisa ko lang ng 7. 7 PM nila pinag-ano eh. Kasi sabi 8 to 5 yung brownout. Ginawa ba naman 8 to 7? Dapat sinabi na lang nila 8 to 8 para hindi kami umaasa na ganun katagal. Hi Rita, okay lang po ma'am, guwapa. Ay, guwapa talaga. Hello Rita De Jesus, thank you for joining. I hope you enjoy on my live. Kahit boring ako. Okay po ma'am host, like that. Thank you Amego. Ampay? Ah? Ay nawaw. Thank you for tapping the screen guys. Daliri. Sige. Ha? Ito man na tao. May na lang ata. Kunin ko lang, ay isaksak ko lang yung ref. Kasi di pa ako nakapag ten. Hala, di na ako nakikita. Saksak ko yung ref. Para tumigas na yung mga tapos magre-refill ako mag-refill tayo ng mga soft drinks. Ang puso ko araw-gabi ay pangarap at pag-inay. Dahil ba ang puso ko'y labis na umiibig sa'yo? Hala, sorry guys. Daming anak. Sa pag-ibig mo, ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Asan yung saksakan nito? Para bang amin? Yan! Go for it! Asan na yung wallet ko?
ang blurred ko dito. Tignan. Ang hina na pala ng... Bakit di magawang limutin ka? Bawat sandali ika'y naaalala. Tangi kong dasal sa may kapal, makapiling kang muli. Bakit di ka malis sa isip ko? Ikaw ang laging laman nitong puso ko. Baka nagpagabo, isa. Hindi pinatupatugan ni Pondita. Kahit pilitin kong damdaming magbago, ikaw pa rin ang hinahanap ko. Hanggang ngayon, hala di ko na alam kung ano ang wala. OMG Philippine, yes. Hoy, Shai! May kuryente na kami. Ngayon lang nagkaroon. Tawang-tawa nga ako nagbabasa dun sa page ng ano. Ay, yung nagbubulita. Hanggang ngayon, ikaw pa rin ang iniibig ko. Ikaw pa rin ang natatanging pangarap ko. Ikaw lamang. Hanggang ngayon, dapat ba nating pagbigyan? Oh! Dapat aji sa springs di tayo sobrada ya, di ba? Sa Pilipinas. Wala nung makoy nagpigsaman aji nga kwak-kwak kas lalagwalwala. Amo mo pa ilanak tuman nga data. 7 times 8, guys. Seven times 8. 7 times 8. 48. 56. 12 times 5. 12 times 5 times 2, 10. 60. 10, 16. Wala, 160 yung utang, gagi. Anong 78 ka dyan? 7 times 8, sabi ko 78. Gagi ka talaga siya. Kahit pinaglola ko muna naman ako. Dapat ba nating pagbigyan ng ating... Bibili pala ako bukas ng ano. Maaga ako bukas. Magpapacheck up ako. Sa gitna ng dilim, ako'y naghihintay pa rin sa iyong maagang pagdating. Kunwari maghaharana tayo dito sa pagkat ako'y nababalisa nang di ka kapiling. Bawat sandaling mahalaga sa akin, tulad ng ibong malaya nang di ka kapiling. Bawat sandaling mahalaga sa akin. Iji sa mula barangay wala na. Ha?
mabimbaan ko yung Juan. Dito nila nila. Hi, Topan A. Nakandayin kami dito sa Juan. Rita De Jesus. Thank you for joining. Bakit ang lumakita ang mga yun? Topan A, hello. Kasi hindi na kami magkakuntak mo. Hindi ka na lalaki sa akin. Kada laging matang pinapit sa television. Nungay kanyak inang kunwari ang kaanak nak babae na talo. Tapos duduwa apong nga lalaki. Tapos nagsinarunok ko babae mami. Yang may bagam. Inang. Awa. Awa pa asa. Topan eh. Maday kunwari lang. Kunwari ko na ni inang ko ni guys. Oh, asawa. Hi, Amads. Bali, bole taunin bahasa. Guys, magtasalita naman kayo ng ano. Lalaki man yung nga. No, babae nga eh. Oh, kitam, babae, lalaki kanya da jubit na lalaki da. Siyak babae nak siguro ta babae akmot. Ah, sige, mamaya. Tumutupad ako sa usapan. Watch mo video ko, Ma'am Holt. Ako din. Ala, ang cute ng score ko, guys. 1111. Ah, ang cute. 111. Tingnan niya, what? Limang 1. Pinagkayas ka na eh. Anta. O, di mabalinti ko chill yun to. Sige, amo tayo. Kas-kas niya. Pinayos din ba, ma'am? Diba, dahil lang yung ipapakita. Alam, di ko chill yung may sa ata para pa umisbo. Tali, di pinili. Mati may mayad di batit. Na padumaan. Di batit, datane. Nakusipin dita. Awan. Tali da ba, mamuna nga to. Tao. Kaya sa kakay-kay ni. Agkaya sakta kay may ka na. Ay, nga ako mo. Madi na makita. Narugrugit tutuyin inang. Ay, ko. Kaya ko tulak. Ko. Data ko. Isa pala lagi sa balik ang pinapapa. Full sexy. Yan. Nangarap mo na sila rin. Dagumata? Ikamlaan niya yung pana, pwede ko lang isang nga. Sabi mo lang yung kalub na. Di nagado kaya sa nyo kastiin na. Ano ba yan eh? Yung maya, kung ba si tayo, tawag ng puspay tayo kayo. Hindi ba kumaliak, nakapatalit ko mga tayo kayo maarami. Hindi na alaan. Kaya ko baka ang bata. No, dito nitada mama, nagtagari dito ana. Ano? Ayaw ko naman lang yun. Nagpigsa ko man eh. Supay ah. Hindi ko na dyan ito. Nagpigsa ko kayo. Mahal, tanda. Guys, palike pa ng ating live. Kindly like my live, guys. Thank you so much. Thank you so much. Palike pa ng ating live. Will you please like my live, guys? Guys. Guys, palike po ng ating live. Mag-like lang po kayo sa ating live, guys. Guys, mag-like na po kayo, guys. Guys, everyone like my live, please. Please. Wala talaga nagla-live. Live day ba nga ba? Live kayo? YT, YouTube.
Kung mo pag-live ka mo siya, Adado mo viewers ko tipang. Kasi G kwa. Umabot to ka 35,000 views. Hi. Hello, ata ni 118, apan no ka 200 viewers kasay. Nene. Hindi ko mga galing na dyan. Umisbo ako mainangkit kita man ate live ko no ka. Nay. Umisbo ako lang, mabitak lang. Di ba ah? Guys, wait nyo ako. Ha? Hindi lang ako kami. I can make it through the day. I can make it on the sunlight. Ba't wala nagkikipag-usap sa akin? Tali entrok mo. Guys, speak English. Ta-na-na-na. Na-na-na-na. Inang mati maperdi atikan kanon? Mga lak may isa. Buko? Wala aja kakarungsun ate ala. Daddy ngay. Badi basi kurang. Kita man lang kari na gani. Nagaduga jadi kami ko lang. Mamlam ima sa agar, baka bilo kong da. Badi kami kumulang may taon na yung nakit buko. Kurang kaya kami gado. Yado ka kami buko na. Yung ay ngalin lang ang tangat ay malamangan tangat at kalabang kung nga nagado. Yan. Mga pa-adjust yung buko na. Yung mga lakat aduwa ta aramidon sa ubay bati. Buko nga duwa. Adi karusam. Kung adi ka karusan na baka awang man pagas na di maala yun. Yung papang gumagdatang. Bagang din ni Papa. Ay, mapang kami din slaughter na bigat, di ba pa rin kayo? Mga lakpakwang. Kung may kami kumain. Ay, may kain Ulit mo. Mabili talang mo i-jet, tanang sapa ka ng doktor, so nga sa papawan, ta number 1. Alas 11, gawid tayo.
Salta ka nun aming. Ano yun? Garami ka to. Garami ka nga pa yan eh. Dati kasi niya. Hindi, iwan ko nga. Dahil yun. Dalabit na. Dalabit na. Dalabit na. Adwom mama, timay sa nga balkot, adwom de buko na. Yung ka no? Sumunod nga ako awang mali maramanan na yan. Tapos di pagmantikan, Di... margarine, nabangbanglo. Namimasno ka. Kuha, namimasno ka na margarine. Baka may dano bigat nga pabalik. Pero, restricted mo ka. Mabalik ko yung bigat at kanya. Huwag ko naman nga naramid mo, di ka naman tamang umayda. Kahit mo pinatalit ko kaya kaya naman ang kaya naman. Kargaan, adong aladok na inang? Jok amon. Kasi natati pa may amon na dagidad do makargaan tiladok na di may samade ay di daddo mahaan. Ilasin mo. This is my cat. Hoy! Ano ba yan? Si Pussycat talaga. Pusakat! Halika dito, Pusakat. Nagtakol man siya na ni Inang. Aganak man atan. Bulong ko masya kakayaan. Nakamot, ibulungan. Bulong tanong ang anak ko. Madi, anya na ganan, ikatan jimat, ipaikat jimatres na. Kapon mo man, dyan. O, pero anda jimatres na ata. Pakapon mo lang. Hindi ko sa sakit pakapon. Kasi pa may andahan ako magat. Injeksyonan dal, maturog. Mo, nagimasatan? Nagkatanga matapang. Tinatanong ako ni malang ako. Ano Birthday. ba? Natangkon. Nangan. Kita ko nagmumula ako. Wala nga pinagmatinga ni Marilyn Tatay. Porang ako. Nagparta ng kuha. Ay, nalo ng ate pa. Hindi ko makawag. Gudwa ang anak, gudwa ang ato yun. Bagi matay. Ito naman. Guys, Ano ko naman dama? Gimasen. Ay. Sino ata tumutawag? Madiklang makirab-kirab. Kirab-kirabon lang. Judy man eh. Mapay. Ay na. Ay, maperde ate brace ko. Ate yun? Kusyan. Hey! Diyan naman si Papa mo. Natawagan ka na naman. Hindi ko lang lumuko. Hindi ko lumuko. Wait. Ay, dadobluman. Nayaman na ni. At daman danuman kakabsat. Dayti manan. Ako nagkum-comment na umadam. Tungtong kanya. Guys, where are you? Why you did not comment here? Bye-bye, Papa. Guys, kain tayo. Nasaan na kayo? Walang kumakausap. Guys, let's eat. Where are you guys? Naura Blora, hello. Ah? Ay, nahulog lang.
Hindi ko talaga makakala. Labat walang nagko-comment pero ang daming viewers. Bakit ayaw nila makipag-usap sa akin? Guys, mag-comment naman kayo! Ala? Malapit na ang Encantadia. Mabaya ko na panoorin. Alam ko, paborito mo to, Miming. Ayan na. Bigyan na kita. Kainin mo na yan. Kainin mo na yan. Ba't wala nagko-comment? Pinapanood ako dun, no, guys. Pwede man kapal yun. Wala kalatad dyan.
nagko-comment guys. Ano nangyari? Wala man lang ako mabasang comment. Ayan, paborito ng pusa ko ng, ayan pa! Miming, Yan, para hindi mabusog yung baby mo. Miming, ito pa. Gustong gusto ni Miming ang mais. Bukas, mga late na ako magla-live kasi may appointment ako bukas sa ENT ko. Mga tanghali, magla-live ako. Tapos gabi. Tapos sa Sunday, maaga din simba ko. Kaya mga 9. 9 ako magla-live. Kasi unahin muna ang Diyos. Unahin muna si God bago ang lahat, diba? Kaya magsimba muna. Kunin mo na to Ito, punta ko na to dito. Aray, nakagat ko yung dila ko. Ang sakit. Guys, ba't wala na ako ikipag-usap? Ba't wala akong comment? Anong nangyari? Ano yung ay, yung dalom sa lama ko data pa dito yung mala. Hi, Giyong. Hello. Ganun ba? Hindi ko nababasa yung comment ko dyan, guys. Ano, 8:45 pa lang yung watch hour ko. Yes. Dada ka ng daanan daw niya. Hindi tama. Nagito na lang. Kung ka po Manila. Are you very full? Hindi naman masyado, guys. Hi, Wilfreda Royeca. Wala kasi ako nakikitang comment dito. Hi, everyone. Pawan ko na, remote na. Jai. At ano, solar. Ajay nalaki jay ta po ko man ni awid yung maisan. Ang kakita ni igid di kwarto. Ang baya i-open ma? Dupog ko ma. Or damdaman ton.
Nananadalo di nang ito naman di nagduma. Indulin, yan mo na nga nang kuan ni awi di kalman di bagi me. Hi, Tali and Trok. May saw-sawon ni Mira tatay nga ni Ini nga nga na boyfriend na kano ni na ex-boyfriend na kano ni taga-Parilisan. Yun nga. Simi ko. Mali tambok ko ni Alan. Lagi apa. Hi, Giyong Burak. Kanina pa kita kinakausap, hindi ka sumasagot. Kasi wala pong hindi ko po nababasa yung comment nyo dito. Pasensya na. Hindi ko alam kung ano nangyari. Wait lang. Ayan, reconnecting your live. Ayan. Ala, wala naman yung comment. Nawala ulit. Ano ba yan? Wala, nawala. Anong nangyari? Anong nangyari sa comment? Wala talaga. Hi ma'am, pakibati po family Taol. Salamat po. Hi kay Sir family Taol from Joseph Lectaol. Lekta Taol, ayan. Hello kay Lekta Taol. Okay po Miss Kalo. Graymart Isugan. Hi, good everything idol. Thank you Arnel Villanueva. Salamat. Thank you so much. Wala, kanina pa kayo nagko-comment pala. Hindi ko man lang napansin. Thank you guys sa mga nag-i-stay sa aking live. Thank you so much. Hindi ko kasi makita yung ano yan. Thank you everyone. Ganda mo ate. Nasaan na? Thank you so much. Maraming salamat. Kanina pa ka pala sila. Hi. Hello. Shout out sa family Rivero. Ayan. From Lecta Taol. Binabati ko po kayo ng magandang gabi. Ano pa mga comment nyo guys? Encantada na, guys. Encantada na. Mamaya na lang panoorin ko. Your life in the sun. Hi, Ramid Aji Creator. Hello, Ramid. Hi, Hits. Hello, Hits. Ay, meron pala si Ma'am Realin kanina pinapanood. Oy, di ka matunawan yan. Kain lang ko. Mag-encantada na maya. Penge. Ala, ang dami kong hindi nabakasan kanina. Meron pala si Ma'am Realin. From ano ulam nyo, Ma'am Hos? I'm in Bacalog to eat dinner pipino salad with daing. Hi kay Rolin. Ala, gagi. Di ko nakita yung mga comment nyo. Play. Salamat, triplets, little boy. Ayan, fishing. Salamat sa'yo ng madami. Thank you so much. May i-upload ako mamaya yung vlog namin nung last year pa yun. Nakalkal ko lang. Hindi ko pa kasi na-upload yun kahit saan. Nagawa lang ako ng voice over. Sana mapanood nyo. Ayan. Thank you so much, guys.
Nagtataka ako, walang comment dito sa screen ko. Samantalang dito sa cellphone na isa. Meron salamat triplets. Maraming salamat sa iyo. Babakasan kita mamaya. Account kasi to ng ano ko yan. Paano ba to? Subscribe. Okay. Hi Tonton Vlog, shout out from Tandag City, Surigao del Sur. Ayan. Hello po, shout out po sa iyo Tonton. Hindi ko paano na to? Hindi ko kayo ma-jacketan, guys, kasi gawa ng Nagtataka ako, bakit wala akong makita dito sa screen ko. Ano kaya nangyari? Ayun! Naka-all message. Naka-chat filter pala. Yan, meron na. Tonton Vlog, jacketan kita. Ayan, dikitan mo sila triplets, little boy. Ayan. Thank you so much, guys. Kakak orang mana. Ano daw? Anong kakak orang mana? Hi, Albert. Hello, Albert. Albert 28. Ito, lagi to nagka-comment sa akin. Oo. I-jacketan kita dito, ha. Salamat. Kamusta ka na? Kamusta na kayong lahat? Thank you, guys, for support me. Thank you kay Triplets Boy Fishing sa pag-play ng mga ko. Salamat po. Akala ko nga kanina 3,000 watch hour na, lifetime pala yun. Nagsimula nung January 30, 2022 hanggang 2025. 3 years pa pala 3,000 watch hour. Kinongrats lang ako. Akala ko malapit na ako mamoni-moni. Guys, hindi pa pala. 845 pa din yung watch hour ko. Nakakaloka. Kaya puspusan ako. Magla-live ako bukas pag matapos yung lakad ko. Di bali, malapit-lapit na yun, di ba? Ba't ganito nangyari? Thank you po, host. Walang anuman, Albert. Pwede mo silang jacketan yung mga main channel lang. Ah, ganun ba? Ito si Albert 28, mabait yan. Lagi nagko-comment. Baka, ayan, masipag yan ano pangalan nun, nagko-comment din. Gaya ni Triplets. Tapos sila Amego, Ma'am Rhea Lynn. Ayan, hindi ko kanina na, si Ma'am Rhea na abutan. Naka-chat filter pala, kaya pala di ko makita yung mga comments nyo. Anya, Gina? Baka ginuwid nga ta ni Awit at Tay? Ay, nala ka na ni Papang! Basta. Gasta ka no! Ang kakitain ah! Kagak house kakaminum dulo. Speak English. Kung anong oras ang marami kang views sa live mo, yun ang live mo para madali kang mamonetize. Yun, ngayong gabi. Ngayong gabi ako maraming viewers. Tapos, mga 5. Kaso nga lang, wala kaming kuryente kanina. Tsaka lang nagkaroon nung alas 7. Sep. At dati inang, ibagam nga ilak na. Ay, in baba mo tang? Wow. Hindi lang nalaka mo ito dyan. Talo, pat, Yan din sa karton. upat, limansa. Lima lang. Nabigat man na. Sige, kuha. Mano amin din nalaka ito. Nagkado. Gudo. Mano? Gusto lang stock ko daytan. Okay. Sabagay, marisenda na bigat ito. Makisend man no matutudo. Adaman no matutudo ket napigsati ko ta nalami. Diba? Totoo yun. Pag laging naulan, mahilig sila sa alak. Kada gabi ka mag-live sa ganitong oras. Oo, ganito nga.
Pero mga 8:40 mag-out na ako, guys. Bukas, aagahan, ganto, mga 6. 6 ang madami sa akin eh. 5, 6, 7. Ayan, madami yan. Doon ako nakakuha ng 160 hours nung isang araw. Gising ata yung mga nasa ibang bansa. Karamihan na nanonood sa akin, Indonesian. Iilan-ilan lang nasa US. Hi, Dominador Fajardo. Good evening. Salamat po sa mga nagsusupport. Okay po, 6 hanggang 8. Oo nga. 6 hanggang 8. 8:20, 8:30, gano'n. Sobra-sobra, no? Ganadong-ganado, no? Dominador Fajardo. Kung hindi lang talaga nag-brand out kanina, ang tagal kasi nila inopen. 8 to 5 sabi nila. Umabot ba naman ng alas 7? Don't forget to like and subscribe, everyone. Thank you so much, triplets. Ayan guys, pasub-sub din si padikit-dikit din tayo kay Sir Triplets. Ayan, salamat. Kamusta dyan sa inyo? Hindi na ba nababaha? Buti tumila ng ulan, no? Juanito, Sipulalo. Grabe dun sa Manila. Ang lala ng nangyaring baha, no? Isang, maghapon lang nauulan, baha na agad. Oo, masarap yun. Pwede yun. Tapos, lagyan mo ng honey. Ano lasa nun? Naku, tiisin mo para gumaling yung mo. Ako nga, ang hinahalo ko dati, oregano tsaka luya kasi wala ngang turmeric. Maganda nga yan kasi may turmeric powder ka eh. Okay lang yan. Inumin mo na lang. Isipin mo na lang na na gagaling ka. Hi, Kuya Pokolo. Hi mo naman mga taga Nueva Ecija. Hello po sa mga taga Nueva Ecija from Dominador, Fajardo. Hati, tahani tao, wala ako. Haha, ano daw? Tiisin mo yung turmeric na, tas oregano. Kasi, dun titigil yung so, pag sobra-sobra na kasi yung mukus mo talagang lalabas nila na yan. Tapos, gagamutin yung ubo mo. Malalaking mga bundok ang Mindanao kaya hindi madaling magbaha. Ganun po ba? Malamki, Papua, Indonesia. Andito na. O, diba? Sabi ko sa inyo, daming taga-Indonesia. Tagasan po kayo? Taga Nueva Vizcaya po kami. Doon talaga sa Manila, ang dala, no? Ang hindi lang pala doon na babaha, BGC. Kasi may drainage pala dun sa underground. Ang laki ng underground. Kaya hindi sila nababaha. Yung ulan, dumediretso na doon. Kaya sana ganun din yung ibang, yung mga syudad. Hi, Democles! Hello! And then I'm singing, bye, bye, it's American Pie. All the time. Democles. They were singing, bye, bye, it's American Pie. Democles. Hello po, good morning po, good evening. Ayan, alam ko iba-iba oras natin. Mga 8:30, mag-out na ako, guys. I'm Indonesia. Hi, Democles. Hello. Nakakainis kung alas 5 ako nag-start ng live. Inaantay ko talaga ng live kanina kasi yung power supply ko, 4 hours lang pala hanggang alauna. Akala mo makaka-out ng gantong oras. Hindi pa pala. Willie Posadas, hello. Lagi kasi brand out dito sa amin. Hindi ko alam kung anong pinag-aayos nila. Hi, Marvin Del Rosario. Pa-shoutout. Shout out. Double tap the screen, everyone. Guys, kindly tap the screen. Thank you so much, triplets, for pushing me. Salamat po. Be free to sing. Yes.
Even I'm not good to speak, to sing, but I will try. And they were singing bye bye. Kaluban ko magarit ni mama dati ani, baka sarkan ti kwa. So, Ano mo di pa rin na yay. Teka. Uray kwa lang ko ma. Tagasan ka po, ma'am? Taga Biskaya po. Hi, Ayan Sopian. Thank you for joining. Everybody, guys, tap the screen po tayo. Salamat. Hi, Arnel Gonzaga Patindol. Hello. And they were singing, bye, bye, it's a merry... Guys, pa-like po ng live. Ayan, like po natin. Like, guys. Salamat, Malam Kantik. Welcome always. Ano yung welcome? Ano yung Malam Kantik na sabi niya? Hindi mo nagmaymaya nga pusan. Mimingsi ka man sa adya yun. Di ka pa yung anak, agmaymaya ka man yun. Ay, data. May pusa. Ming! Ming! Pagpabulong kiti ni mama dahi ito yung kakawasila garo din. Wala na nga natitirang pusang anak mo, no? Hi, you're from Lisinaga, from Philippines. Assalamualaikum, salam kenal dari Muhammad Rizky Orang Kalimantan. Ano to, parang nag-oorasyon tong Muhammad na to, di ko mag-isip sinasabi. Bye, bye. Nagimasmot. Nalan. Oo, hanggang sa nungay mo pero hindi ka bigatan na dapat magrubuko na. Madi na ba i-rep? Kumangkin ah. Shy, gumawa si mamang ang sarap. Ito ipapagawa ko sa kanya pag nandito ka. Ayan may buko. Ang dami buko. Gagawa daw siya bukas. Gusto mo ba, Mimeng? Masarap naman. Hindi na makain. Penge! Bigyan ko kayo. Hindi ako madamat. Magbibigay ako. Jadi ka na? Ha? Kapal? Tawagin na natin bandayan ka ha. Hindi sa barangay hall, di ba? Yung barangay ko, parang ni Merde.
Penge. Pwede naman. Nawala na naman yung comment, guys. Anong nangyari? Hi, Miss Calo. Good morning. Watching from Alcobendas, Madrid, Spain. Hi, Nestor Castillo. Good morning. Umaga na pala dyan. Nathaniel Abe. Hello. Hindi mo po ako ex, Philip. Okay, I'm not your ex. Malayo, haha. Pangati, saan yung cellphone mo? Ah. %89%. Pang. Ate ba cellphone mo? Kinita kami, madi mo kakabasa comment ate tating. Wala naman Madimot, madi nakacharge ta. Ado datan, 89. Mabeg mga malobat. Di ba, Mimeng? Kumain ka na, Mimeng. Bigyan kita ng dog food. Ay, gagi. Akala ko dog food. Bitsuelos pala. Ay, wala nang dog food. Naubos na, Mimeng. Bili ako bukas. Akala ko dog food. Ubus na pala dog food ng mga aso. Kaya dito. Ang dami pa pala, oh. Kain ka na. Miming ka talaga. May asawa ka na po ba, ate? Wala po. Hey girl, you're smacking cute, haha. Thank you so much, Fajardo. Guys, thank you so much. 6 minutes, I will be going out. Tomorrow again. Salamat po sa inyong lahat. Balik po ulit ako bukas. Nag-beat ko mga magin ko di watch aron. Hindi nag-run out, ara. Mga naantok na kasi ako. Maaga pa kami bukas. Welcome po, ate. Oo, pag may sakit po, tinatagat na yung may sama Nga? kay-kay. Ganyan, may sakit na kurang. Basit lang nun, mga 25 or 30. Mabay maatan ina. Magalat pa, yung bak- Nagbats eh. di maigaman nung dako na. Naligaman. Kasta nang iwalwalis man? Kasto, ta. Nyay. Katantas. Mating budwan. Naglagarga, nagsikin. Bukas ulit po. Yes. Thank you so much everyone. Tomorrow again. They were singing. Bye. Bye. Nantok na kasi ako. It's American Pie. Go machine. Never listen, never listen. They were singing bye bye. It's American Pie. Oh, the singing in my Puro ko ba ang ha? Thank you so much, Triplets. Maraming salamat. Pwede ita? Ah? Dog food, pinakan ko di pusa. With me nari, sinimay mo ito, kung nakumahintayin mo lang ako. Ba't lumanta ka na naman? Wait me, I said. One palo. One palo? Ikaw ang palo ko. Ikaw. Kasi Wala. sinabi ko na hindi ka. Awi! Halika dito. Manibagala mo masakti paluon na natin ubingon. Ang dumi na naman ng paa mo ng baby namin, oh. Paano kinwak ka sa karam? Perfect. Nagsakasakan eh. Wag palo mamang ah. Wag mo palo mamang, bad yan.
Oh! Suklayan mo na lang siya. Suklayan mo. Suklayin mo ah. Yan. O kaya kudkudan mo na lang. Ikudkud mo sa kanya yan. Kasi nangangati daw yung likod. Ayan. Ayan. Nakikiliti siya. Sabi sa'yo, nakikiliti si mamang. One more, one more. Yung kudkud ah. Hindi, baliktad, baliktad, baliktad. Baliktad eh? Ganyan. Hindi, yan oh. Ayan, pag ganun. Kudkud yan, yung kamay nakaganyan oh. Hi, Onel Saja. Okay, guys. Thank you so much, everyone. You're beautiful, my friend. Big Daddy, I thought you are India girl. Ilocona ka ganyan at anak mo. Ano daw? Wala pa akong anak. Pamangkin ko lang yan eh. I'm Filipina. I'm not Indian. No, magwatan. And they were singing. Thank you, Big Daddy Chab. Agyaman na. Ay, ama. Bye, bye. It's American pie. Ayan. Ha? Ngayon na kasi tulog na tayo. Jacket kita. You sleeping now. Come here, come here. Ni, ba't ko na hidden? Ala, paano yan? Hey, Yan. dami na. Ay! Hi! Manatawin mo na ading. Ag 26 naktatanga tawin. Hi, Roy Velasco Alday. Ay, ka na. Oh, mabras na. Oh, bras. Asan na yung pangkudkud mo? Ay, magtutbrush ka na. Panoorin kita. Oh, pag- It's mine. O, tingnan ko nga kung magaling ka na magtutbrush. Gimme. I will watch you if you are good for Bras mo toothbrush. muna. Gimme. Ibras mo muna ah. Hmm. Tignan mo, mabasa ka na naman dyan. Huwag ka nang palitan ng damit mo pag ano. Ganto awi, sabay tayo. Sabay ang kita. Oh, sige na, i-brush mo na. Sige, Kiki. Oh, Yes, sige, brush mo yes. na. Look at me. Like this, oh. Ganyan. Ah, sige, ganyan. Good, no? Ang Wait, mamaya mamaya ka mag-umog. Ang Oh. yaya. Mamaya ka mag-umog. O, yan na, sige na. O, ilagay mo na. May ano na sa Hard, look at me. O, sige na, mag-brush na. Ilagay mo na. Ako? Muna mo na ang umog. No. Awa, nabasa. Hey. Ayaw nga ako. Brush muna na! Natigis na tayo mo upilin. Ayan. Hindi mo naman nagdinas. No, it's mine. Nay, ba't di mo nag-brush? Brush mo muna! It's mine. Kitang-kita, nagbangat ka. No, no. No, mag-brush na. O, mag-brush na nga. Mag-brush na. Mag-brush na. Sige, brush mo na nga. Ah, sige na ako. Inis ka ng Wow, ibig. ang galing. Sige na. Wow, galing Oh, na. ang galing naman pala. Sige, Ay, ang galing pala eh. Oh, sige na. Oh, sige pa, sige pa. Ang hirap Sige to. pa. Ganun, Pamangkin ganun, ko. ganun. Sige, sige. Sige, ganyan. Apo, ang galing pala. Ay, very good. Oh, sige na. Oh, murumog. Amunanin kasi na. Sige pa. Itipay ko na unag. Oh, sige pa. Ganun. Sige. Guys, thank you so much. Thank you so much tomorrow again, guys. Maraming salamat po sa inyo. Bukas po ulit, guys. Thank you so much. Thank you to Triplets Boy Fishing sa pag-play ng aking playlist. Thank you so much po. God bless you po. Maraming salamat. Tomorrow again. Thank you.